Hello guys, ito na tayo. Ayan. Ito na yung bago kong i-review. Okay, let's open it guys. What's inside? Classic na laro na pagkain ng ng mga Taiwanese. Uy. Ayan, bago ka makakain, ayan, bubunot ka muna. Pag ito yung nakuha mo, 5. Pag ito, 5 ibibigay sa yung what's this? Ano to? Tikwa. Nay, this is tikwa. Oh, kamote, sweet potato. Yeah, tikwa sa Chinese. Alright, may tusok. Tapos, pag 5 nakuha, ito nakuha mo, bigyan ka ng 5. Pag ito, kalabaw, 3. Pag ito, ewan ko ano to, 2 lang. Pag tiger, 1. Alright. Let's see kung suswertehin ba tayo dito. Let's see kung gaano ako kaserte. Tingnan natin ang mini, mini, mo. Mini, mini mo. Babalik sa kanya. Oh. Ay, yatay. Ay. Okay, let's see. Turo sa akin ng asawa ko, ganto-gantuhin daw. Para mabukas agad. Uy, ilan kaya to? Hulaan nyo. Ang unang makahula, may 30 Gcash. Hulaan nyo, ilan makukuha ko, ha? 5. Tingnan nyo, hulaan nyo kung ano yung makukuha ko. Yung 1, 2, 3, or 4. Alin? Okay? Comment down below, guys. Bilisan nyo habang hindi ko pa ito nabubuksan. Okay? Ayan na. Mabubuksan na. Okay. Let's see. Reveal. Tingnan natin. Tapos na mag-comment. Yung unang-una ha, na nag-comment kung ang nabunot ko is yung 1, 2, 3, or 4. Kung tama kayo, mananalo kayo ng 30 Gcash. Alright. Tingnan natin. 1, 2, 3. Number 4! O, diba? Si Tiger Bomb. Diba ganito yung mark ng Tiger Bomb? Diba? Yung pampahid. Oh, diba? Si number 4 ang nanalo. Yay! Okay. Isa lang. Ano ba yan? Tapos, pagka wait, asan yung pambukas? Ayan. Ito. Ay, paano yun? Pagka kukuha ka. Paano to? Liit-liit naman ito. Lugi ka. Ito yung malaki. Paano to? O, isang malaki ang kukunin mo pag nanalo ka. Tikman nga natin yung maliit lang. Kamuti nga. Sarap. Ang sarap nyo, guys. Ang harap. Ay, gusto ko to, the best. Try next. Hindi effective yung mini mo. Ulit. Roses are red, violets are blue, sugar and sweet. And so are you. Dito tayo. Ilan ang mabubunot ko, guys? Comment down below. Comment agad. Dali. 1, 2, 3, or 4. Comment nyo agad, guys. Yung unang-unang nakasagot ng tama. Yun ang mananalo, ha? Okay. Let's see. Bawal ang flooding. 1, 2, 3, or 4 ang napanalunan ko, guys. Tingnan nyo. Ba naman tong hirap naman buksan na itong ano ba naman yun? Okay, ito na. Hindi pa din. Reset. Anong silbi ng mahaba mong kuko? Hindi mo mabuksan-buksan. Ay. Wait lang, ilalapit ko sa mata ko, guys. Sa mukha ko dahil malabo na ang mata ko. Hindi ko siya hindi ko ma-shoot yung kuko ko dun sa butas. Okay. Game, ito na. Reveal. Alin, sino nanalo kaya? 1, 2, 3, or 4. Congratulations sa magiging winner. Huh? Oh, ay, ito pa rin ulit pala 4. Ito pa rin Tiger Bomb. Kailan tayo mananalo naman? Game. Next. Last one. Last winner. Alin kaya dito? Ito. Ito siguro. Kasi kanina yung katabi niya is 1. Ay, yung number 4. So, ito siguro na to. Yung mas mataas-taas naman. Okay? Hulaan nyo, guys. Dali. Comment your number below. Comment now before we open this. Uy!
Ay, mukhang ano, ay, iba to. Hindi ito si Tiger Bomb. Yun na, ayan na. Okay, 1, 2, 3. Ay, si Tiger Bomb pa rin, giyatay yan. Okay, tatlo lang mananalo natin. Oh, thank you so much. Thank you so much, guys, for watching. Ayan, nanalo kayo ng ano. Sino yung nanalo ng tatlong Gcash tigta 30? O, diba? May hidden pa game pala dito sa premiere na ito. Oh, salamat. See you on my next review. Bye-bye.